O, didiin pa ulit. Huwag ka nang mahiya. Titingin na yan. Yun o. Ay, cute. Ay, cute. You know? Mahiya. Kanina pa kayo sumisenyas eh. Oh, bigyan tayo sticker. Oh, yan. Oh, yan. Oh, palit ice cream, padila nga. Yeah, boy. Oh no. Sige. Oh, yan. Okay. Ayun. Doon, no? No. Pwede doon, ano? Hingi daw ng sticker si ate. Ah. Oh, sige. Yun, ang dami na nila. Wag niyong ididikit sa ilalim ng lamesa, ha? So weird. Sa motor niyo idikit, ha? Oh, naku, isa-isa lang, ha? Oh, wala na. Oh, yan. Oh, wala na. Ubus na. Ubus na. Sige. Oh. Isa-isa lang yung meron, wala na. Wait, yan. Oh, andito na naman mga zombie. Paano masabi? Andito tayo sa Nankalubasan at Nankalubsaan High School. Oh, meron ka na. Sandali, yung mga meron na doon na muna. Oh, meron ka na. Meron na yung iba. Oh, yan. Oh, yan. Hindi, wala na. Okay na. Ay, yung iba umuulit eh. Ayun, oh. Ayan. Okay na. Oh. Oh no. Oh. Okay na, wala na. Pasok na kayo, sige na. Oo. Sige. Thank you kay Ma'am Peachy, oh. Umorder ng dalawang sublimation jersey natin. Thank you, ma'am. Huh? What? Yeah, boy. What the fuck? Ay, stop muna tayo kasi may mga tao. Oh, wait lang ha. Oh, sandali, bababa muna o baka malaglag ha. Papatayin ko muna ha. Uy, hello. Sandali, ako na kukuha ha. Ayan. Baka makakuha mo yung 1,000 eh. Ayan, marami naman to. O sige na, isa-isa lang. Anong lugar ito?
Alcala. East. Tindangan East daw, East. O yung mga meron na, ang dami nyo nang nakuha eh. 3 na yung sa'yo. Utak ka ah. O yan. O yan. O yung mga meron na dun na. O yan o, gaganda o. Okay na, meron na kayo, doon na kayo. Ha? O yan. O yan. O sige na, doon na kayo. O wag niyo ididikit sa lamesa ha. Your road, you know. O yan. Okay. Okay. O sige, picture. O. Okay. Oh. Okay, oh. Okay, oh. Naka-smile ba ako diyan? Patingin nga ako naka-smile ako. Oh, sige. Oh. Okay, mauna na ako ah. Dito ka nakatira? Akala ko kung sino artista ko yun. Sige, okay na. Okay. Mauna na ako ah. Sige. Dito tayo sa Villasis ngayon, sa tabi ng Pure Gold. May nag-message kasi sa akin dito na mekaniko, sa tabi lang daw ng Pure Gold. So hanapin natin siya. Hingi lang daw siya ng sticker. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito? Ay! Saan yung ano? Pure Gold? Pure Gold? Oo. Pure Gold ba to? Sa tabi daw ng Pure Gold may ano, may motor shop. Ha? Motor shop dito siguro sa kabila. Sige. Na ako ah. Oo. Thank you. Kaya dito yung motor shop. Ano ba dito? Ito Pure Gold oh. Motor shop. Wala naman eh. Wala eh. Sarado ata. Ito ata yung Kenda eh. Sabi mekaniko daw siya eh ng motor shop. Ito, Lauren Dave. Wala ata. Wala, Lauren Dave. Ito nga ata yun. Kaya lang hindi niya, wala ata dito yung mekaniko eh. Wala siguro. Mauna na ako. Wala eh. Uy. Saan yung mekaniko dyan? Ito yung motor. Itatabi ko muna. Itatabi ko muna.
Yung mekaniko daw dyan, nag-message sa akin yun eh. Oo. Bigyan mo siya, isa. Kore ka, nawarasan na ka. Oo. O yan. Sticker idol. Oo. Oo. Thank you. Tingnan po. Para sa motor. On. Oh, sige na. Sticker na ito. Oh, nakauna ko ah. Smile kayo. Oh. Wala na, naubos na. Oh. Oh. Oh, ikaw. Oh, yan. Oh. Kanina pa ako bumomba eh. Wala na. Oh, yan. Oh, wala na. Ubos na. Oo. Wala na, naubos na. Oo. Oh, mauna na ako ah. Sige, dinaanan talaga kita, pauwi na ako eh. Oo, sige. Mauna na ako ah. Thank you. Ano sir? Picture tayo? O sige. Sige, mauna na ako ah. Okay, mauna na ako sir. Thank you. Talas ko, ang hirap lumigo. Wala ako sir. Oo. Sige. Wala ako. Parang artista yung motor natin ah. May nagkakaguluhan ah. Oh my God! Hindi nila alam na sa likod na ako. Yan, lapit ko na nga. Yun oh. Ayos talaga oh. Pinipicturean pa? Ayan. Boss, anong pangalan boss? Ha? Junior. Ayan, gusto mong bumamba? Sige. Taga saan ka? Saan? Saan? Dumampot? Anong trabaho mo? Nagbibilad ng palay. Saan nyo binibilad yung palay? Doon sa malayo. Tsaka doon sa malayo. Saan? Ulyap? Uyep. Uyep. Sige, sige. Sige, pabambahin na lang kita. Nakita kita kanina nagpipicture. Sige. Bomba! Yun o, galit na galit o. Okay na. Okay na. Sige. Okay na. Yun o. Bata. Halika dito, halika dito. Sige, dito ka. Yan. Surprise, motherfucker! Okay. Mas matindi bumomba yung bata kaysa sa matanda ah. Panis kayo doon, panis. Malupit bumomba. Sige, sige. Mauna na ako. Okay, anong pangalan mo? Fidel. Nag-aano rin kayo? Nagbibilad? Sige. Sige, bomba. Damn!
Malupit. Oh, mauna na ako. Mauna na ako, ha. Ubus gas ko. Oh, hell no! So guys, nandito tayo sa SM Rosales at may nagaganap na motor show. Nakita ko lang sa post ni Sir Alfred. Kaya dito tayo. Saglit lang tayo dito kasi meron tayong subscriber na ano, papapunta sa atin. So hindi ko alam kung saan ako magpapark. Pwede siguro dito. Dito na lang siguro. Wait lang, ano. Ito pala. Parang kukunti lang naman yung tao. Wait lang, ha. Okay. Uy, sumali na naman kayo? Kanina pa si Kuya Alfred. Saan siya? Andiyan, nagko-contact. Saan siya? Diyan sa Anong meron dito? motor tsaka car show. Ay. Kaya pala hindi nagre-replace si Sir Alfred. Ha? Kanina pa sila dyan. Ay, ganon. Hinay-hinay lang. O, saglit lang, ha. May tig 1,000 dyan. Ba ayun ang makuha nyo? Gago! Oh, pati candy ko. Ikaw talaga, ha. Kuya, naka-vlog ka daw. Kuya, Ha? naka-vlog ka daw. Tignan ko nga. Umiilaw ba? Oh, say hi. Oh, ayan. Kasama kayong lahat. Ayan. Oh, sandali, ha. Baka madaganan ako ng motor ko. Sino yun? Sir Alfred? Sir Alfred yan? Sandali nga. Sandali. Sandali. Wag niyo gagalawin. Wag niyo gagalawin. Wag. Ano ang senyo? Natamimi kayo. Okay na, pinatay ko na. O yan. O yan. O yan. O, natumba na, oh. O, meron ka na, eh. Ikaw naman. Kuya, wala pa. Oh. Oh. Sino ba yung nagchat-chat sa akin? Ikaw ba yon? Idikit mo na lang yung motor mo dun sa amin, sir. Saan ba? Sa mga big bike. Isang ko ya, ano? Saan ko idadaan? Oh, oy. Ha? Sandali. Sandali, isa lang. Oh, sige. Oh. Ha? Oh. Okay na. Oh, meron na kayo, eh. Paulit-ulit na lang, ha? Ha? Bawal po mag-park dyan, sir. Ay, hindi eh. Alam ko ikaw na yung kanina. Ayan dun eh. Tingin sticker. Bakit? Ikaw Tama to sticker. yung boss ko nanghihingi sa akin ng sticker. Ito nga yung boss ko eh. Maganda kasi yung sticker ng dekalidad. Syempre, oh. Gumani dekalidad lang. Oh. Tingin sticker. Pati jersey. Oh, ganda ng Kaling kay ano. Ayan, oh. Tapos yung sticker natin. Uy, dumikit. Ay, syempre. Sino? Hindi. Ay. Ganda na yung sticker. Oh. Tama to yan. Hindi ako yun. Boss ko to. Yeah. Sure talaga. Pati yung pasok doon. A few moments later. Yan. Para makita yung mga ngipin nyo. Wait lang. Aray. Oh, yan. Oh, isa pa. Oh. Oh. Sandali. Sandali. Dito tayo. Tara. Oh. Oh, yan. Sandali.
Oh, yan. Oh, isa-isa lang. Oh. Ano eh? Nahihilo na ako sa inyo. Sasay. Ang dali. Okay na, okay na. Wala, hindi nyo na mapakinabangan yan. Oh. Oh, yan. Oh, yan. Oh, wala na. Oh. Wala na. Wala na. Magano na lang muna kayo, naka-on naman ako. Kaway-kaway na lang kayo. Yan. Mga tigasan kayo. Rosales. Ay. Oh. Ay. Oh, yan. Anip naman, nakakita agad ako ng puwet. Sarap. Ay, grabe. Buenas mo naman. Grabe, putik-putik pa. Ganda ng puwet nun ah. So big. Yun, ang daming tao, grabe. Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Ha? Saan pwede mag-park? Sandali, wag. Saan pwede mag-park? Wait lang, grabe naman eh. Magpa-park lang ako. Wag, hindi naman ako naka-entry. Magagalit sila. Ha? Oo, saglit lang. Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Diyan, pwede ba dyan? Ha? Saan? Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Wag no. Ha? Wait lang. Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Di, saan pwede mag-park? Galing ha? Ha? Hindi, magpa-park lang ako. Oo. Ha? Baka magalit sila. Ha? Doon na lang, no? Siyempre. Wala na, pinatay ko na. Mainit na eh. Mainit na oh. Mainit na oh. 100 na eh. Baka bumutok yung makina. Sinungaling ka! Baka magalit sila eh. Hindi sila magagalit. Maraming grupo. Ha? Hindi sila tumama. Umano sila. Ay, oo. Mamaya na lang ha. Oh, mainit na oh. Hindi nyo na nararamdaman, mainit na. Kanila napapasumpo. Boss, may sticker kay Jambot. Oo, meron. Sandali, hindi ako makababa eh. Iraramikin. Sandali, hindi ako makababa. Hindi ko makita yung side stand ko. Hindi ko na makita yung side stand ko. Ay, naka-side stand na pala eh. Ikaw talaga oh. Tanga talaga. Dali lang! Mamimigay ako! Tatakas na ako! Ang gugulo! Sandali lang! Sandali lang! Baka mahawakan yung itlog ko eh! Sarap. Wait lang! So big.
Sandali, tutumba na ako. Aray! Sandali. Sandali, oh. Tama na, takbo na ako. Tatago na ako. Dito. Wala na, inaubos na, inagis ko na.